visually impaired. Yet, isa siyang aktor. Alamin natin ng kwento paano niya nakita ang kanyang talento, nakita ang pag-asa sa buhay niya, at nakita niya ang mga opportunity na pwede nang gawin. Ako yung host, Robert Joshua. Dito lang yan sa Off The Record. Magandang araw! Isa na namang interesting story ang pag-uusapan natin ngayon na for sure maa-amiss kayong lahat. Hello, Sir Chloe. Hi, thank you so much for having me here. Kamusta ka po? Okay lang po. A bit nervous but still bulag pa rin. <laughs> I was okay. <laughs> so speaking dun po sa bulag or um, mas okay na term, yung visually impaired. Can yeah. you know tell us your experience sa visually impaired? Ito ba ay since birth or genetics? Oh, I was born seven months early. I was a premature baby. Mm -hmm. So my case is actually retinopathy of prematurity. Na incubate po ako for almost month and a half. Na, na incubate ako sa hospital, and then I was released. Then I think four months po ako nung na discover na hindi siya na discover agad eh, paglabas ko sa incubator sa incubator na discover na may problem with my eyes when I was four months old. So like siguro hindi nagre-respond si baby kapag ganon hindi po ako nagre-respond. So siguro do nagkaroon ng hint yung mother ko na parang wait lang, parang may mali. So siguro doon siya nagkaroon ng hint na pa-check up ko to. Doon po nila na-discover na, yun nga, may retinopathy of prematurity ako. Then growing up, paano nag-deal yung family mo with that? It's fine, though medyo mahirap at first na kasi syempre ako lang po yung bulag sa family. So like sila, parang first, first hand nila eh, na first hand experience na like, nangangapa, nangangapa sila. Like, the, like me, may pangangapa din sa kanila na paano siya ganito, paano siya lalaki. May worries, yun po yun, may worries talaga and may, may hesitations talaga at first. Pero I guess from time to time naman po na sa mga experiences na natututo and I guess nasanay na lang po na nasanay kaya eto, tum, nandito, na, <laughs> nandito ako ngayon, ang laki-laki ko. No? <laughs> so hindi mo naman na-feel na parang iba ka or struggle ka towards your family with that? Meron yun, meron po talaga like, syempre hindi ka nakakasali sa mga laro ng ibang pinsan mo na talagang sober, super visual pero I was grateful naman po lalo nung bata ko na talagang they are making, they're make, trying hard, yun po yung term pala, they're yeah. trying their best. Extra, extra mile. Oo, yeah. talaga na mai-include ako sa mga laro, yes, sa mga yeah. usapan, ganun. So yun naman po yung very grateful ako. Ngayon naman towards school, paano yeah. naman ang naging um, system or policy o yung naging way mo ng pag-aaral? Mm. So, nag-start po ako sa preschool sa Resources for the Blind Incorporated sa Cubao. So, specific yun sa mga uh, visually impaired? Yes. Visually impaired uh, visually impaired children like me. So, mm -hmm. it was a non-governmental organization mm -hmm. na yun, tumutulong or nagbibigay ng aid, ng hand sa mga visually impaired. Doon po ako nag-start ng preschool. Mm -hmm. So, doon po uh, tinuturuan kayo ng basic braille, gumamit ng white cane. So, nag-enroll po ako doon pumasok ako like when I was... I think two years old? Almost Ooh. two years old. Yeah. So, doon pala. lang, early, yeah. mm -mm, Namulat ako talaga doon. Sobrang iyakin ko noon. Hindi ko ikakahiya. <laughs> so, yeah. Doon po ako nag-start. Then, nag-move ako ng elementary school na sa Pasig. That was a regular elementary school. Pero mm -hmm. from kinder, may special education classes naman po. Yes. From grade 1 through grade 6, regular class po nakahalo kami. Paano yun? Paano yung, di ba usually pag mga bata, mga maaharot yan? Oh, yes. Maka-experience ka ba ng mga ganong uh, Ay, opo. pambubuli? Lalo nung grade 1. ah yun talaga, isang umaga yun eh, tatlo kami magkakaibigan na nakatayo kami sa di ba, flag ceremony, ganyan. Bilang may lumapit sa amin. Sabi, pst. Ganon, sit-sit siya eh. Hanapin nyo kami, hanapin nyo kami, bla bla blah, blah. Ah, blah, blah. tatlo ay lahat ay visual impaired? Yes, three okay. of them, three of us, na talagang sanggang dikit kami. Tawag nga sa amin nun, three blind mice. <laughs> yung po tawag sa amin nun. Na mga malalaking bata sila, like mga grade 6, and kami po nang grade 1. Like talaga mga bully. Nun. Opo, tangan mga jocks, ganun talaga. Oh. So, lapit sa amin, hanapin nyo kami, bulag, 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 ganun sila. Then, lumapit yung sped teacher namin na, yun, pinagsabihin. And, doon po yung turning point na naunawaan ko na, iba ako in the ah, way na opo yung punk, yung bullying niya nangyari doon mo na realize doon ka na realize okay. na opo na kasi akala ko nun lahat ng tao kagaya ko eh kasi hindi ko naman po naintindihan na no parang na. normal lang opo na may mga bulag. parang normal lang na kasi light perception ako, so nakikita ko ilaw lang hmm. akala ko normal lang na gano'n, na ilaw lang nakikita ganyan pero nung time na yun doon ko na doon ko na intindihan doon ko na realize na grasp yung concept na oo nga no ano nga baby doon ako nagtanong ano ba yung ibig sabihin ng bulag ano ibig sabihin ng ganyan kasi tawag sa akin nun, minsan you know what like name callings, duling ganyan yun yun ang tawag sa akin dati so doon ako na realize na doon ko na realize na ano ibig sabihin noon ano yun bakit may ganun doon doon ko siya na doon nagsimula now nagtuloy-tuloy ba to hanggang high school fortunately no P kasi <laughs> hindi ko siya ito meron akong na patulan na student okay. dahil sa pambubuli. Like, that was uh, when I was in grade 3. Talagang hindi na ako tinitigilan. Ibang case na to, like, yung grade 1 students, uh, yung grade 1 incident, iba na yun. Iba na po tong grade 3. Like, mga, yun, yung mga gangster po na gano'n. So, ganyan. Umaakit ako ng stairs. Like, hindi na ako tinitigilan eh. Talagang sinusundan nila ako, ganyan. Then, one of them, he yanked my feet, one of my foot. Hinila na. Yung right foot ko, paakit ako nun eh. Hinila na. Almost. Buti na lang nakakapit ako sa handrail. So talaga ako, hinarap ko siyang gano'n. Sabi ko, like, I said, ano ba? Hindi ako natakot kasi naiinis na ako eh. Ano ba? Problema mo? Sabi na, oh, matapang, matapang ka, matapang ka. Bakit nakikita mo ako? Talagang hindi ko po na Kaya talagang, al alam mo po yung wide cane ko? I folded it into two sa gitna. Tiniklop ko. Hinampas ko po siya. Hinataw ko po talaga siya nung cane ko. Naiinis na ako sa'yo. That's ako, power. Yan, yes. Una, but the whole time, I was crying. Ha? Yeah. Umiiyak ako. Naiinis na ako sa'yo. Hindi mo tinitigilan. Ganyan-ganyan. And fortunately for me, <laughs> hindi lumaki yung issue kasi nung nalaman ng mga teacher na siya yung may dahil siya naman yung may kasalanan na ano, na, na nakalusot ako. <laughs> nakalusot yung bulag, 'di ba? Nambugbog na, na yung bulag pero siya yung ano, sa yung kinampihan kasi kasalanan din naman ng bata eh. So, 'yun. Siguro naging way yun para tigilan nila ako na kasi nakita nila na ay, lumalaban, hindi to ano, kumbaga lampa, hindi siya. Hindi. Opo, hindi lang pa, lumalaban. So, doon nila ako tinigilan mula grade 3 hanggang high school, hanggang ngayon naman. Pero doon ko po kasi pinakita na, kasi lagi po sinasabi sa akin ng nanay ko na, wag mong hayaan na apihin ka ng mga tao. Yun yung lagi nang sinasabi sa akin mula bata pa ako. Maging mabuti ka sa mga tao, pero wag mong hayaan na apihin ka or abuse. matahin ka ganun. Abuse, yeah. kahit wala akong mata, minamata nila ako, oh. di ba? Huwag mong hayaan na ganun. Ganun eh. I, I, like to make fun of my situation anyway. huwag mong hayaan na api, apihin ka nila. I guess, hindi hindi po ako nagsisisi na ginawa ko yun. Kasi kung hindi, hanggang ngayon siguro baka kinakaya-kaya lang ako kasi alam nilang hindi ako lalaban. So, ganun po. Ngayon, academically, kamusta ka naman sa pag-study ng English, ng math, Uh, I guess I could say, hindi, again, hindi ko ito kaya, I wasn't very good at math. Marami hindi magaling sa math. <laughs> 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 hindi kasi siguro, like, nung nag-high school, pero na-appreciate ko nung from grade 7 to grade 10, masasabi ko yung mga math teachers, math, math, teachers ko talaga, they're making it to a point na talagang gagawa sila ng paraan para lang maintindihan ko yung mga axes, yung mga like, uh, decimals, yun yung magagawa ko na, ma masasabi ko naman na, Gumawa sila, gumawa sila ng effort for me na ma, ma, mag grasp ko yung math kahit papano. That's good, that's but good. still it's a challenge I mm -hmm. can admit na hindi talaga madali. Mm -hmm. For visually impaired like mm -hmm. me. Mm -hmm. Ngayon, minestate um, mo na ikaw ay nag-stop sa pag-aaral. Mm -hmm. So ano naging reason ng na pag stop mo sa pag-aaral? Okay, so last year hindi ko na lang may mention kung saan. but Ayun, na grade 11 kasi syempre senior high Online pa last year. So na grade 11 ako, kumuha ako ng uh, related sa IT kasi maraming visually impaired na so na techy talaga and I was one of them uh, nakaisang buwan ako sa course na, na sa IT sabi nila sigurado kang mag IT ka ang nakakaano lang sa doon nila sinabi sa mom ko na we need to move your kid your son sa ibang course so ako noon parang sa loob, -loob mo, bakit bakit nung kailangan alisin sa IT sa tas ang ano nila kasi po hindi namin I, I don't, we don't think na mahahandle namin siya. So sabi nila, parang hindi namin kayang i-handle, ganyan. Sabi ng mom ko, anong course po ang ano? Cookery. At first, sabi ko, pinili ko rin naman yung cookery kasi aside from IT, I love to cook. So, pero sa ako po, naisip ko na, how? Doon ako nagtanong ano, na, paano? Kasi sa cookery, maraming measuring, like sa baking, meron po yan eh, uh, bread and pastry production i-measure me mo yung ganyan. And they're serving din. Oh yes, susukate mo yung ganito, magsaserve-serve kayo. Mm -hmm. Kaya ako nga po kinuha yung IT kasi yun yung mas feeling kong kaya ko. Tapos bibigyan nila ako ng cookery. like... Mas mahirap. <laughs> di ba? Yeah. Napag ganun po talaga ako, parang... Ha? Paano? Ganun talaga yung naging reaction ko. Paano? Sabi ko lang, La, sabi ko lang, okay, cookery, di, sige. Sabi nyo, eh, cookery, di, sige, subukan. Last year, naka-experience talaga ako ng mga teacher na, ano, pero hindi ko po nila lahat kasi may mga teacher naman talaga na... Kind, yeah. Opo, na uh, considerate. Pero may mga, sorry for the term, pero may mga inconsiderate talaga. Yeah. Like, okay, gawin mo to, ganyan-ganyan. explain naman po namin naman, paano po, ganyan-ganyan. Tapos sila to do, explain sila. i click mo lang yung may icon na tao, tapos meron doon nakalagay na check, check-checkan mo. eh ako po, paano ko makikita yung tao? Anong malalaman ko kung nasan yung check? Siyempre, hindi naman siya binabasa ng screen reader ko. Nasaan yun ma'am? Sabi ko, yung may tao, yung may tatlong tuldok na gano'n, yung may pag gano'n na linya, ganyan gano'n pa siya. Tin Tinanong ko, ma sabi ko, nasaan yung ganyang icon? So like doon kami nagpaikot-ikot sa mga ganyan kasi hindi nila mag-intindihan na hindi pareho yung concept sa amin na visually impaired and you as a sighted. Mm -hmm. Hindi kasi gano'n eh. So like may mga modules din kami na accessible for the sighted students but for me it's it's not paano mo ipapaano sa blind yung pictures yung symbols yes. paano yun so accessible siya sa mga student na iba pero sa akin hindi so kapag sinasabi ko na ma'am hindi po siya accessible hindi ko po maano Sasabihin nila paano hindi accessible e, and na open naman yung ibang estudyante yun yung doon po ako nagpapaulit-ulit na ma'am hindi po yun yung sinasabi ko hindi po siya accessible in a way na hindi ko siya ma hindi ko mabasa hindi ko maano kasi syempre iba po yung method ko yun yung hindi nila maintindihan and then dumating po sa point na gumagawa ako ng activities, pinapasa ko siya eh, kasi po online, pinapasa ko. Then pagdating nung checking ng ano, wala yung mga activity na ginawa ko. Talagang zero as in empty yung folder ko sa kasi Google Classroom ini eh. panong Paano na, panong na wala lahat yun? Eh, may mga ipinasa ko, sinagutan ko lahat. Siyempre yung mga activity na hindi ko kaya, pinas ko, pero lahat nung kaya ko sagutan, ginawa ko, pero lahat yun wala. Wala po talaga siya. So, yan dahil doon nagkaroon ako ng backloads, ganyan. Tapos doon dumating yung school year 2022, sabi nila, kailangan mo mag-repeat ng grade 11. Na-shock ako! Sabi ko, ha? Bakit? Sabi ko, ganun, ano nangyari daw? Sabi ko kay mami, may mga backloads ka daw kasi. So ako, hindi naman sa sinisisi ko sa kanila, siguro may kasalanan, may kulang din ako, inamin ko naman, may mga hindi ako nagawa. Pero, hindi sa, hindi sa pag-justify. Yung iba doon sa mga hindi ko nagawa dahil nga hindi accessible sa akin, hindi ko alam kung paano gagawin, yun din yung naging cause. And then doon ko po na-realize na dun, I guess na na-degrade -na -na talaga yung pagkatao ko na, sabi ko. Parang hindi hindi tama 'to. Sabi ko ganon ganun. Okay lang naman sa akin eh na sige ma kung kailangan kong maging magpunta halfway para ma-meet yung expectation nila, pero sana naman meron ding adjustment sa part nila na nag-a-adjust naman po sila. Pero for me kasi, I guess, uh, masasabi ko na kulang pa eh, na yung pag-a-adjust, hindi, hindi siya ganon hindi, hindi ganoon lang yung kailangan namin. Kailangan namin ng extra mile pa, kung pwede lang naman. Pero ang sinasabi ko kasi nila, hindi naman kami syempre mag adjust na ganyan-ganyan. May marami pang estudyante. Yes, I get it na marami pang ibang estudyante, pero hindi ba estudyante rin naman ako? And then they introduced me to ALS. Sabi na pwede ka naman mag-ALS. Like, sabi ko, wow. Sarcastic, wow parang, oh my God, like, ganun, ganun ba? So sabi ko, kinausap ko yung mami ko, sabi ko, ma, pwede ba mag-stop muna ako? Sabi niya ganun, sabi na, nag, na, na, na niya ko, sabi ko, bakit? Sabi ko ganun, nawalan na akong inspiration, eh, na ano ako, sabi ko, parang hindi, hindi, hindi ganito lang yung gusto ko. Ayoko magsettle sa ganito lang. Gusto ko, I want more for myself and I want I want more for my family. I want more for my community as a visually impaired. Mm -hmm. And then, sinasabi ko eh, kinagwento ko sa ibang visually impaired ko na kaibigan. Sabi nila, oo nga, naiintindihan namin. Kasi ganyan din naranasan namin. Sabi nilang ganon Though, sabi nila, thankful kami kasi, thankful, maganda pa rin for you kasi sabi nila, kasi may supportive kang family na mm -hmm. naiintindihan yung decision mo. Na sinuportahan ka kahit na pinigilin mong mag-stop. Yun naman din po yung isa sa mga ikinatutuwa ko na very su supportive yung family ko. Especially, may mga may grandparents na mm -hmm mag ako. Yan yung time na nag-transition ka na sa pagiging Yes. Then, do doon na po pumasok yung pagiging alagad ng sining mm -hmm. in a way na performing arts, na theater, acting, ganyan. So, paano yung ganyan. naging journey mo towards that sa acting? Paano mo siya na-discover? 2019, uh, when I was in grade 9, I think, napanood namin ang Philippine Stages Foundation. Sa school niyo? Yes. Uh, kasi di ba nag-ano sila eh? May school tours. Yeah. school tours, mga ganyan. And Uh, dadagdag ko na lang din po for the viewers, we, visually impaired persons like me, kami po, mas gusto namin na ginagamit yung term like, napanood, nakita, or like, for some instances, tingin ka sa akin, ayusin natin yung ganyan, or tingin ka doon sa may, mama, may picture, o tingin ka dito sa, harap mo is sa gilid mo sa right side mo. Mas gusto po namin 'yun. So rather than disregarding oh, yes, yung mata. Yes, pa iniiba 'yung iniiba 'yung term. Ayun, para mas nararamdaman namin na included kami. Anyway, mm -hmm. napanood namin ang Sindak 1941 ng Philippine Stages Foundation. So as ano, as the play progresses, napapaisip ako kasi before that pala na dagdag-gunarin din po nasa ano na ako, pumasok ako sa USD Conservatory of Music last mm, okay. 2017. Yeah. So, na-open ako sa classical, classical singing, opera, and, and art in general. Yes. Broadway music, art, lalo dyan, mm -hmm. kasi may musical theater. Mm -hmm. So, doon ako na-open, like, so yun, lalo na napanood ko yung Philippine Stages Foundation, sabi ko, ayos yes to ah. Sabi ko ganun, parang gusto ko rin subukan to someday. Sabi ko, parang gusto ko ganyan umarte, ganyan. Pero, yon may pero pwede kaya? Posible kaya. Pero nung time na 'yon, eh, okay pa yung studies ko. Mm -hmm. Okay pa. So hindi pa ako nag na ano, mag-stop mag So paano kaya nag-join sa pagiging actor? Mm. So last year pala, merong isang theater group, ah uh, yung It's Severance Sinesco Dreams Ensemble. Doon ako unang ah uh, nag-ano, nag-workshop under Miss Cecil Alvarez and Miss Gigi Velarde. Mm -hmm. Doon ako nag-workshop and karamihan ng mga kasama ko ron like mga PWDs din. At tawag sa amin na ano, handicapable artists. Okay. Then nakapag-perform ako, nakaarte ako on stage. Doon ko po, doon ako nagkaroon ng chance na mag-join sa Philippine Stages Foundation naman. Na since 2019 ay pangarap ko ng masalihan. Okay 2020 gumawa po ako ng ano, ng video present, parang fan-made na presentation for Derek Vincent Tanyada ng Philippine Stages Foundation, mm. birthday niya. Then dahil eto fan na fan ng ano, inaral ko yung mga songs nila sa piano and sa voice. Mga songs nila sa musical. Mm -hmm. video ko siya, then inupload ko sa Facebook. And then, siguro luck like, was on my side. Nakita siya nung isa sa mga actress, si Miss Rachel Peñaflor. Nakita na yung video ko na ginawa ko for direct. And then, siguro, ano na lang din, shinare niya. Then, tinag niya po si na Derek Vince, mm -hmm. yung ibang mga stagers, tinag niya. Like, doon po ako nakilala ni Derek Vince. Doon na ako na-notice, kumbaga as a fan, na-notice na ako na, Uy, parang ganun. Then yun, na-acknowledge na ako na thank you, maraming salamat, ganyan-ganyan. So ako sobrang saya ko nun kasi na-acknowledge ka ba naman ng idol mo? Like, oh, yung puso ko grabe yun. <laughs> Tibok ng puso ko last that time. Then 2022, yan nga po, tinawagan ako ni Derek Vince kasi siguro napanood na yung mga performances ko so, sa Earth ganyan, na, na ano na, umaarte din ako. So sabi niya na siguro, pwede to. Pwede naman natin siguro siyang bigyan ng chance. Kasi sinabi ko rin po naman sa kanya na pangarap ko po talaga, di ba po nanotice niya ako? Talagang sinabi ko po talaga, direct pangarap ko po maging stager, ganyan. Uh, kung pwede po, tumatanggap po ba kayo ng mga blind sa workshop, ganyan. Sabi na naman, oo, pwede, tumatanggap ako. Then yun nga po, nung nagkaroon ulit ng workshop, siguro talagang ano, na sinabihan na ako na mag-workshop ka sa Philippine Stages Foundation. Maraming salamat, Panginoon. Yun lang po talaga yung nasabi ko noon na Dun, dun ako biglang nabuhaya na, nabuhayan na, hu pwede pa, may chance for me. May opportunity na kumakatok, bu, kukunin ko to. Ganun. Now, uh, Chloe, tanong ko lang, um, mm. how do you do it as your co-actor in theater? Yeah. Not just me, but also <clears throat> to many. Mm. Probably, makakuha kami ng new methods. Ah, pwede pala yun. <laughs> Or new device sa way mo on how you do theater, how you do acting, how mm. you do blocking. Yeah. Um, collaborating with your co-actors and with your director. Okay. So at first, yung, yung method muna. Kasi I guess matatawa kayo dito. Usually, I, I am using method acting. Mm -hmm. yes. Yun po yung kadalasan kong ginagamit. Pero minsan talaga kapag, alam mo kasi hindi, hindi naman po all the time lagi ka may mararamdamang emotions. Eh. Minsan talaga wala kang maramdaman, hindi ka maiyak. Minsan po kapag hindi talaga, kapag wala kang maramdaman, minsan Seryoso po ito, minsan talaga kailangan mo muna akong taray-tarayan. I-do method, yeah. mm -mm. Yung kailangan mo muna akong sigawan, kailangan mo akong awayin. Para talaga maramdaman ko na... Mm -hmm. Para mag-ganon, para alam mo yung mababa yung mood. Ganon siya. Pero yung pagiging visually impaired mo ba in acting? Kasi lagay na nang <coughs> sinabi mo, um, humuhugot ka ng emotion from your co-actors. <coughs> and most of the time, kailangan nakikita mo din talaga siya. Yes. Meaning yung ginagawa niya, <coughs> yung energy niya. so How does it help you? Or ano yung struggle sa ng pagiging visually impaired as an actor? Or gift ba yan? Or ang dami bang nakatulong sa yun niyan? Both. Both gift. Gift, minsan struggle pero kadalasan po kasi gift. Yes, kasi po, ayun, minsan struggle din siya kasi syempre hindi namin nakikita. Though alam namin yung facial expression kung paano ganyan yung masaya, mm -hmm, mm -hmm, malungkot, mm -hmm. galit ka. Mm -hmm. Yung mga ganyan, minsan nakukuha naman po namin siya pero minsan kasi I alamin, mean, unconsciously nagbabago expression ng mukha mo. Yes. Ganon yung minsan hindi po namin na monitor. So yes. medyo disadvantage din siya. yung uh, self-awareness. Opo, kumbaga hindi naman siya na kapag lalo ka pag medyo aminin ko na nawawala ka sa focus, ganyan yes. nangyayari po yes. talaga siya minsan eh. Yan, medyo naano na babago. Then do sa gift na part. I guess I could say na ano, mas nagiging aware ako sa paligid ko. Yes. Nagiging aware ako kung kailan papasok like for example may sound effects, may music, Dun ko Yun yung ginagamit ko na as, uh, on my advantage Other na. Opo, oh, ginagamit ko siya. Then, sa blockings naman po, I guess kailangan ko lang i-memorize yung space mismo nung stage. Yes. Like stage directions naman po na. And also the na, arrangement Yes, arrangement. yung set, yeah. yung props, kung sa nakalagay ito. Lalo kapag ang karakter ko is hindi bulag, mm -hmm. kailangan mong ipakita na hindi ka bulag. Mm -hmm. Yun yun. Kasi minsan po talaga nabib... Actually, madalas naman nabibigyan ako ng karakter na hindi bulag. Yeah, and that illusion na uh, to the audience. Yes, okay, meron mga po. Mga minsan tinatawag yan na suspension of disbelief eh. Yun yung, mm -hmm. yun yung kailangan mong ibigay sa kanila na, Hay, bulag pala siya. Yung kapag sa ending, hala, ang galing bulag siya. Ganun yung, ganun yung may... Yun po yung medyo challenge din sa akin kasi kailangan mong gumalaw ng mm -hmm. hindi nangangapa. E mm -hmm. gagawin ako siyempre ng mga nagiging director or stage manager. Hinaayin mo yung time na, oh, kaya mo yan, ganyan-ganyan. Yun yung mm -hmm. maganda sa PSF na, tinitirit nila ako as a normal actor, actor hindi as a visual impaired na isusubo mo lahat. Two thumbs up for direct talaga na, ano siya talaga, na naniwala siya at nag, I guess I could say, nag sila. Now, Chloe, with your entire journey, um, this time, I want you to give <clears throat> advice first sa mga tao na how they can treat you well or how mm -hmm. they can Amino natin yung Philippines para sa mga hindi para sa friendly, di ba? Sa mga bagay mm -hmm. na ganyan. And also advice also to all those people like you mm -hmm. na parang may mga pangarap sila sa buhay or they want to do something beyond pero meron silang struggle. What can you tell them? So first doon sa mga taong um, you hope na sana ganito na kami i-trip. Lalo sa work at sa school. Ah, oh, yes. Um I don't know if I can add this, but recently, merong Sorry po, ah, hindi ako nag, wala akong anything against this, these guys, but merong isang vlog na nilabas na parang social experiment mm. tungkol sa mga visually impaired, mm. pero imbis na parang educational, parang kinatuwaan, Ganon, yun yung parang kinatuwaan. Talagang siyempre hindi kami natuwa kasi siyempre parang pinipilit namin maging normal kasi biglang may mga ganon na, well hindi ko naman po sa nilalahat pero may mga ganon na gagawa ng content just to parang ginawang yun katatawanan, ganyan. Well, na-take down naman po yung vlog and nag-apologize naman sila. So, I guess that was great. So, thank you. Thankful kami kasi nag-apologize sila. Pero, sana po, next time, kung gagawa tayo ng mga contents with, uh, involving visual impairment, Siguraduhin naman po natin na sana makatotohanan siya and huwag po natin gagawin katatawanan. Kasi po, kami sa community, pinipilit po namin maging normal sa paningin ninyo. Sana po itrato nyo kaming normal. Huwag po kaming itrato na iba. Kasi minsan may ibang tao na, uh, eto uh, pet peeve ko to eh. yung mga itatanong, yung tanong sa'yo, itatanong sa companion mo, eh, sa mga tao sa paligid mo. Hindi ikaw yung direktang ang tatanungin. Like, for example, ikaw po yung blind, may, tao, may kasama ka, ako. Ano pong pangalan niya? Ilang taon na po siya? Nag-aaral po ba siya? Ganyan. So ako, sa akin, tanungin nyo si blind. Unless bata, sige okay lang tanungin yung parents. Pero kapag naman po nakita nyo na kaya naman yung sumagot, tanungin nyo siya. Kasi nasasagot naman po na yan eh. Even nga mga bata eh. Tandaan po natin, mata lang po ang wala sa amin. May damdamin kami, marunong kami masaktan, marunong kami mag-isip. Ganun po yun. So, please, nakikiusap po ako on, on behalf of blind community na treat us normal. Include us sa mga daily activities ninyo. Halimbawa, may mga kaibigan kayong blind, tapos meron kayong gala, try silang isama kasi hindi nyo lang alam, napaka-outgoing po namin. Nakukalagga rin po ako, sa totoo lang. <laughs> Ayun, outgoing kami na talagang mahilig kami sa galaan, mahilig kami sa mga day outs with friends, minsan night outs, <laughs> mga ganyan. Mahilig kami sa ganyan. And... The night out ka. <laughs> ay, opo. <laughs> opo, opo. Next mo namang advice <laughs> sa mga katulad mo. Kasi what I love about you, you know, your energy, napaka-vibrant. Yes parang we need you every day that kind of that kind of energy that kind of uh, that we have yeah i can explain it so siguro po kaya ako ganito minsan masakit ako sa ulo'y namin ko naman kasi minsan ako naiinis din ako sa sarili ko <laughs> so i guess kaya ako nagiging ganito kasi ayaw ko nang palungkutin yung buhay ko just ko bulag na nga ako maglulungkot lang pa ba ako parang ganun lang na wag na parang maging masaya ka na lang parang mm -hmm. kasi wala namang mawawala may wala namang mawawala sa iyo kung maging outgoing ka maging pero malaki ang mawawala sa'yo kapag nagstay ka sa apat na sulok ng kwarto o ng bahay nyo. At kapag na-stuck ka dun sa yes, disabilities dun sa you mm -hmm. Kaya nga... And you are brave in doing that. Eh? Thank you po. Kaya nga po kapag ini spell ko minsan yung disability, naka-small letters yung this. Then yung ability na caps lock. Kasi mas gusto ko mag-focus sa ability rather, rather ability than my disability. Yes, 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 yes. I would never diss my ability. Yes, yes. So yun, advice na lang siguro sa mga kagaya kong visually impaired, tuloy lang, di ba? Mag-look mag -look forward tayo. Kahit iba sabihin, panong makikita? Okay lang. Huwag nung hayaan na mahadlangan kayo ng disability nyo. Kasi I guess, I could say na kung ako nga kinaya ko, kaya nyo rin. Tuloy lang. Kasi pasasaan pat ma-open din ang mata and sana, Ma etong interview ko na to, maging eye opener po sa lahat ng tao na normal din kami na may pakiramdam kami at kaya din naming makibagay sa inyo. Sana po magsilbing inspirasyon itong uh, episode na to ng Off the Record sa mga tao na I guess medyo sarado pa yung isip mm -hmm. sa mga PWD hindi lang sa visually impaired na Uh, kaya din namin na higit pa kami sa aming mga disability. And ayun. Thank you so much, Chloe. Thank you You're po. Thank you so person. much. Thank you. And now, as an actor, ang um, promote your works sa social media, hmm. sa mga mapanood and also yung mga groups na connected ka, so dati mga viewers natin, you, they can watch you, and hire you sa kanila mga future yes, works. Yes, please. Okay, so at first, so, social medias, you can find me on Facebook, Chloe Florendo. Yan, dyan po ako ano ngayon. Then Facebook, YouTube, Chloe Florendo. Twitter, Chloe27. That's K-L-O-W-I-E, yung Chloe. Florendo, F-L-O-R-E-N-D-O. -E also, on Wattpad, I have a story called You Are Not Alone Anymore. Oh my, I love that story so much. And ayun, open po ako sa mga acting jobs. Like, as I was saying kanina, visually impaired actor po ako, pero kaya kong umarte na hindi bulag. Yun po. Future shows, wala pa. But I hope na miss ko na mag-perform. Yun po talaga yun. Totoo, miss na miss na miss ko ng umarte sa entablado. So, sana magkaroon ng future shows. That keep, let's keep our fingers crossed and let's pray. Uh, if you need a singer pala sa mga events, performer, or pianist, I can also play piano. I was specializing in classical music, opera, broadway, but also I can do pop. Thank you Chloe! Thank you po, thank you Chloe. so much for the He opportunity. He is an artist, so hire him and watch him. Maraming maraming salamat Thank you so much. At ito po ang kwento ni Chloe. Ang pinaka nagustuhan ko po sa kanyang journey, yung sinabi niya sa disability na naka small letters ang these at all caps naman ang ability This goes lang na they are greater things, greater talent, greater hope, greater chances, and greater opportunities more than sa kanilang mga situations and struggles. At si Chloe po, na meron siyang struggle and situation in seeing things but he has a brighter future and he can see it with hope. So tayo po, i-nurture natin yun, i-shape natin yun, tulungan po natin sila and include us, include all of them sa ating community na lahat po tayo dito ay pantay-pantay at lahat po tayo dito ay we all go for a brighter life for each and everyone. Maraming maraming salamat muli. This is your host, Robert Joshua, at dito lang yan sa so Off The Record.